Pebrero pa lamang, puspusan na ang paghahanda ng kapilya na ito sa Barangay Santa Salud sa bayan ng Calabanga para sa Semana Santa para sa debosyon kay Amang Hinulid. Ayon kay Geraldine Hemedy Dollero, may-ari ng chapel, kasalukuyan ng isinasagawang renovation sa ilang bahagi ng chapel. Aniya, tapos na ang mga major repairs at sa ngayon ay pagpipintura na lamang ang tinututukan upang maging maayos at handa ang lugar sa pagdating ng mga deboto. Bukod dito, inihahanda na rin ang magiging kasuotan ni Amang Hinulid bilang bahagi ng tradisyonal na paghahanda tuwing mahal na araw. Ang Hinulid, bali prepare me naman siya, nag-retouch siya si Biti si Kamot, tapos si Lalawgon niya. Kasi siyempre kakapuro nasa, medyo naman siya. Tapos, iyo man tong horna ang apod, itong higdaan niya. Pig gold leaf, pinagayon talaga. Tapos sa misahan, sudma pa lang niya natatapos. Tapos, iyan naman, buong chapel, repaint kami para magayon pag arabot kang bisita. Sa kasalukuyan, karamihan sa mga dumarayo ay mga residente ng Calabanga. Ngunit may ilan na ring deboto mula sa iba't ibang lugar, kabilang ang mga taga-Maynila na personal na nagtutungo sa chapel upang manalangin at mag-alay. Marami sa mga bumibisita ay kabataan, mga estudyante at maging mga pamilya ng may karamdaman. May ilan umano na nag-iiwan ng personal na gamit bilang simbolo ng kanilang panata at panalangin para sa kagalingan at katuparan ng kanilang mga kahilingan kay Amang Hinulid. Maging matatag pa ang pamilya and palagi pong mag-ingat. Ilang buwan na lamang ay sasapit na ang Semana Santa. Inaasahan ng mas malaking pagdagsa ng mga deboto pagsapit ng Abril. Kaya't ngayon pa lamang ay sinisiguro ng pamunuan ng chapel ang maayos na preparasyon upang maging ligtas, payapa at makabuluhan ang paggunita ng mahal na araw sa Santa Salud, Calabanga. Iwasan itong magdara ng pwedeng makakulong ng tao, kasi minsan dahil man na iwasan tong mga kahubina na medyo nagkukurur sa nadahan. Sana dahil man yan mangyari. Hirak man kaya ka nadadamay. Talagang minsan, siguro, palibasa mga hubin pa, may surusuruntukan, may kurur sa nadahan dyan sa luwas. Sana dahil man yan mangyari. Hirak man, ang gabos, mag-igdi kay Ama, kung anong mga pangaipo. Darlene Lastrulio, CSN.